Ang breaded lines ay ito ang mga guhit na makikita sa ating mga pulso na kilala rin sa tawag na thoracic line or wrist lines. Karamihan sa mga tao ay may tatlong linya na ito sa ating mga pulso, ngunit kakaunti lamang ang may tatlong kompletong linya na ito ay malinaw na walang magulo o mga espesyal na marka. Marami sa atin ang interesadong basahin lamang ang kanilang kapalaran sa pamamagitan ng pagbabasa ng guhit sa kanilang palad, gaya na lamang ng mga pangunahing linya ang heartline, headline, lifeline at fateline. At bihira lamang ang may interesado na malaman kung ano nga pa ang pinapahiwatig ng bawat linya sa ating mga pulso. Dahil ito rin ay napakahalaga na malaman natin kung ano ang sinasaad nito sa atin. Sa katunayan, ang mga breaded lines na ito ay mas marami pang sinasabi tungkol sa ating buhay, lalo na sa ating kalusugan. Kaya't sa videong ito ay ating isa-isahin ang bawat linya sa ating mga pulso kung ano ba ang swerteng sinasaad dito sa atin. Ang unang linya o guhit sa ating mga pulso ay nagpapahiwatig ng kalusugan at yaman sa iyong kabataan bago ka humantong sa edad na 28. Kung ang linya ay makapal at tuwid, pinapahiwatig nito ang mabuting kalusugan sa kanyang kabataan sa edad na aking nabanggit. Kung ang linya naman ay payat at hindi malinaw at maikli, ay pinapahiwatig nito na sa iyong kabataan ay hindi man ikaw ay may malusog na pangangatawan. Kung maalaga ka naman sa iyong sarili at maingat, ay hindi ka tatapuan ng anumang sakit. At kasulungat naman ito kung ang linya ay korba at putol-putol o ito'y sira, nangangahulugan ito na sa iyong kabataan, ikaw ay nagtataglay ng mahinang kalusugan. At kinakailangan mo rin maiwasan ang impeksyon sa sakit sa baga o bato. Kung ikaw naman ay babae at ikaw ay may taglay nito, pinapahiwatig nito na magkakaroon ka ng panganib sa iyong unang panganganak. Ang pangalawang guhit naman sa ating mga pulso ay nagpapakita ng iyong kalusugan o yaman sa gitnang edad bago ka dumating o sumapit sa edad na 56 o 56. Kung ang linya ay makapal, malinaw, mahaba at tuwid, pinapahiwatig rin ito ng magandang kalusugan. Ikaw rin ay bihirang magkakaroon ng sakit kahit humantong ka na sa ganyang edad. Kung ang linya naman ay kurba, manipis, sira o putol-putol, pinapahiwatig nito na ikaw ay may hindi magandang kalusugan o nakakamatay na sakit sa gitnang edad bago ka humantong sa edad na 56. Ang ikatlong linya naman sa ating mga pulso ay nagpapakita ng iyong kalusugan o kayamanan sa iyong katandaan. Kung ang linya ay makapal, tuwid at malinaw, sinasaad nito na ikaw pa rin ay magkakaroon ng mabuting kalusugan pagkatapos mong sapitin ng edad na 56. Kung ito naman ay korba, manipis at putol-putol, ito ay isang indikasyon ng mas mahinang pangangatawan sa pagsapit mo ng ganung edad at sa mga susunod pang taon. So, nasa inyo na kung inyong papansinin or iisnabin ang video na to. Wala naman sigurong masama kung maniniwala tayo. Basta tandaan lamang po natin na ang palmistry ay isang gabay o inspirasyon lamang. Tayo pa rin ang gumagawa ng ating kapalaran. Sipag at tiyaga, tiwala sa may kapal at maging positibo sa buhay ay hindi imposibleng mas lalo pa nating makakamit ang tagumpay. At syempre, bago po tayo magpaalam, ay nais ko lamang pong magpasalamat sa inyo sa patuloy niyong panonood at pagsuporta sa aking channel dahil nasa 109,000 subscribers and counting na po tayo. And also, please don't forget to like and subscribe on my channel and hit that notification bell kung gusto niyong laging updated. Thank you guys for watching. Sana may natutunan na naman kayo. At kung oo, please do like and share my video. Meron kayong reaction, opinion, or any suggestion, paki-comment lamang po sa baba. At bago tayo magpaalam, always remember, think positive at bawal ang nega. Bye!